Ayan si Boss Brian. Ano yan ha? Wala nang ruler yan mga ka-journey. So what's up mga ka-journey, and for this video mga ka-journey, pupunta tayo sa Alaminos City. Ano bang gagawin natin? Kukunin natin yung sticker kay Bry. Nakabukas siya. Sana nakabukas para hindi masayang yung biyahe natin mga ka-journey. Then anong oras na ba? Ayan, 1:20 na mga ka-journey. Saktong-sakto lang yan. Siyempre kasama natin si Boss Ragnar. Lagi natin kasama yan si ka-journey Ragnar. Then let's go. Sobrang ingay-ingay naman, kaya kita-kita lang doon mga ka-journey, and let's go. So what's up mga ka-journey, and for today's video mga ka-journey, pupunta tayo sa Alaminos. Puntahan natin yung si Boss Bry sa Blade. Tignan natin kung tapos na ba yung sticker natin doon, kasi hindi na ako makalabas ng bahay. Hindi tayo makalabas ng bahay mga ka-journey pag wala yung sticker natin, kasi maraming naghihingi eh. Lalo na yung mga bata. Siyempre ayaw ko din yung nakaka-disappoint ba, na wala kang maibigay. Tayo na. Sticker. Nandun yung mga bomba. Mga bomba kids. Nandito na tayo ngayon sa kay Sir Bry, no? Tapos si Boss ano pangalan? Si Boss Ma. Ayan, nagpapagawa siya nung decals kay Boss Jim din lang. Ayan, no? Repair po ng decals. Siya ang taga-ayos ng mga sirang hindi man sira, yung mga mali lang yan. Ayan o. Gusto ko yung kulay niya eh. Pinapatawan na kita, boss, huwag ka nang lumuhod. Lahat ng mga kasalanan mo. Yeah, pagawa na natin yung sticker natin kay Boss Bry. Ayan. Okay. Ayan o. Ito yung ilalagay natin sa harap. Ito mas malaki. Mariuset. Ang dami. Ayan si Boss Bry. Dating artista to si Boss Bry. Dito yan sa tabi ng Victory Liner. Sa kanya tong Victory Liner kay Boss Bry. Siyang gumagawa ng decals dyan sa Victory Liner. Huwag nang intindi ito, pilipit ang dila nito. Kung makikita nyo naman. Siyang gumagawa niya. Oh, di mo, totoo, totoo yan. Pag may gas-gas, may nasirang sticker dyan kay Boss Bry yan. Ayan o. Hindi magkano, boss, yung ganyang decals?
Ganyan talaga. Yung design ha? Yung design. Yung buong bus. Boss, magkano yan? Yung buong bus? Decals. Mahal yan. Ha? Ayan o. Pakita mo yung ginawa nating submarine, sir. Yung singaran ng submarine. Sige na rin yung submarine. Sa aeroplano. Yan nga eh. Nabakbak na mo. Puno na yan, sir. Oh, di ba? Puno na ng mga bata. Sabi ko sa inyo eh, kinukuha ng mga bata. Yung sa atin hindi pa kinukuha kasi hindi pa tayo ano eh. Hindi pa tayo sikat, yan. Pero pa Nawala na yan dyan. Ako, nawala na yan dyan. Alams na. Ayan o. Tapos na o. Maestro Amo. Parang ganda ng weight sa atin. Alam mo naman, siyempre gawa natin, nalalang mo kanina kumain. Sige, ingat! Kaya mga ka-journey, ilalagay ni Boss Jem Jem saka ni Boss Bry. Ayan, si Boss Jem Jem, ayan o. Seryoso pa yan ha. Yan o. Yung mga ka-journey, napakasuli. Wow, please! Sus! Boss Journey, ayan. Boss, isang ngiti naman dyan, oh, para ano. Yun! Alam nyo na yung title ng vlog natin, ha? Tingnan natin yung kabingi. Wala pang ano yan, ha? Wala nang ruler-ruler yan, mga ka-journey. Ito pa yung tansyometer. Tansyahan lang yan. Ganyan ang buhay, tansyahan lang. Wag sakto, wag kulang, wag sobra. Talaga. Tansya lang. Ayan, oh. Suabe oh. Idol. Bronze Journey. Panalo. Kaya alam niyo mga ka-journey, kaya wala pa kayong sticker. Kasi napunta lahat dito sa malaki. Ito dyan? Chain loop? Ito po. May di ba kay Master Tenzi? Hindi ba si Master? Si Master Tenzi po. Ah. Okay lang, sir. Woo! Ito yung gusto ko. Ito. Ito yung pinost mo eh. Ngayon kasama natin si Master Tenzi. Ano yung vlogger yan? Vlogger din. Ito yung sticker niya. Saan ba yung sticker mo dito, boss? Ito, si Master Tenzi. Ganito dapat, ganito lang yung sticker natin, no? Mas mura yan. Ang ganda ng ano niya, oh. Reflectoration yan. Magkano yung ganyan, boss? Yung isang A4 sir, 250. Oh. Ilan lang magawa nun? 250. Gantong size, madami na yan. Mga 30. Pero pag ganito kasi sir, ang standard size na yan, 2x2, nasa ano lang yan sir, nasa 150. Oo nga eh. Kaya gumawa ako ng design na pa ganun. Sa design natin, oh, nandito sila, ano, oh, Blaze. Oh, ito, idol ko yan. Ma'am Gemily, Philippine Looper, 7th time pang 8 na niya this year. Oh, pero yung idol ko ito. Motorola. Yan. Si Boy First Time, to, Wala eh. Sige boss, ano? Iwan na rin kita. Tara boss, thank you.